Okay, so nadawat na nato ang atuang order. Atong tanawon kung mao ba ang sud. Okay, so mo ni ang mubo, mo ni ang 14 inches. Na 14 inches, ano na itong sud. Nice. Green na color. So, ato na yung tao doon niya. Ito yung tanaw ng taas. Huwag na tang-tang green. Malang na tao ito balik ko. Okay, so muna yung forma. So huwag na tang-tang yung green. So ang ganyan pagtag balik, maraming tao rin balik. Mga tao rin balik. Or kaning green kay tangon siguro gini. So murag protection ro po ning green. So yan siya porma na gatong mubo ganina. Ingani-ngani po porma. So kaning green day kay mura og protection niya. So itawag na niyo niya. Ayun. Okay.